welcome. Welcome to Copenhagen. Miss you, Bill. We miss you. Hello. Mahangin pa sa labas. Mga buhok ko. Wala nang buhok, girl. Tingnan mo ang buhok. Ang mga hukon. Buti pa si Pa. Ay, alam mo sa hair niya. Nagkulot pa. Nagkulot pa. Walk, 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 walk. Parang pinatangay ng hangin. Tinutulak. Tulak-tulak. Tingnan yung mga bikes. Kabuwaldan. Oo. Talaga ang weather. Summer in Copenhagen. Yeah. This is summer. Linen. Royal linen. Wow! Ang laki! Ganyan. Hello po. You speak English? Speaking no English? Are you from here? Yeah. Me. Hi. No. No, speak English. No English. Hablaba español. Ah, ¿cómo está, señorita? Muy bien. Yeah. Hello. Yeah, we go up.
Nakita niya, hindi niya nakita. Paano maglunok? Paano maglunok? Wag na. Ayan daw. Hindi gano'n. Paano? Paano? Maganda yung tunog Paano? sa'yo. Kasi parang nakakita May tunog, niya no? kumain. Oh, parang ASMR ba? Meron pa siya sa... Cheers, cheers. Cheers. Ay, so pang second day na namin ngayon sa Copenhagen. Maulan ngayon. Good luck to us. Plano namin mag-train for it's only like 40 minutes going to Sweden. So, we'll keep you posted. We are here in the train central station. We're going to Sweden, so we're waiting for our train. We arrived in Sweden. My God. Ay, yan na, nautgan. Balik na tayo sa Otgan. From Sweden, you can go to Finland as well with the cruise. You can go on this very well. Galing, no? Ang layo na natin marating. Pagpupunta pa tayo ng Finland. Philippines ka na to. Hala, nasa Pinas na tayo. Nangyari. Ay, ilan lang mga kami ng isang araw. Tanungin ko sana, kamusta ang tuhod? Nasaan na tayo ngayon? We're in welcome. Sweden. Welcome. Ang lamig-lamig, ang lamig-lamig ng ating bulaklak.
Oh, may pa-jump pa yan. May audience ka dyan. Ang pinakamasarap na restaurant. Okay. Oh, hello ladies. Hello, hello. Welcome back to Copenhagen. Welcome back. Hope you enjoy your stay. Yes, we did. Maghahanap tayo ng Steakhouse. So yun, kain mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dana. Happy birthday to you. Yay! Related lang. Sabi mo, maiya pa siya magbigay. Parang sa yung birthday. Busog na sana eh. Oh guys, papunta na kami ng airport. Busog na busog kami. Mag-goodbye na tayong lahat. Goodbye! Bye! Say thank you for watching. Watching. Keep it travel. Yeah, no bashing. Like and share, please. Ah.